0.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Shout out sa kumari mong umagang aga pa lang nandun na sa court! May kilala ka bang ganon? Aga-aga na sa court na. Anong ginagawa? Chumichismis? Ay, hindi ha. Kanina yung mga nakita kong mga mother. Yes! Yung mga tipong 50 na pero nandun! Nasa court! Anong ginagawa? Nagsusumba. Kapag kaganyang mga zumba-zumba na yan, gustong-gusto ni Mara Tony yan. It's a happy Thursday, kabisyo. Yes, I'm back. Eto pa rin ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo, this is your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Yo. Pakinggan nyo to. Trip lang. Ay, ang hirap talaga maging alipin ng salapi. Pag mga ganitong oras, inaantok na ako kasi maaga ako nagising kanina. Ikaw ba naman, be? 3 oras lang ang tulog mo, tapos mamaya tatakbo ka pa. Adik ka ba? Well, alam kong ikaw. Ikaw! Ayan, tingnan mo. Pumipikit na naman yung mata mo. Bangon, be! Bangon! Gisingin mo yung katabi mo, sabi mo, huy. Ginagawa mo dyan. Si Mara Tony dumadaldal na. Pakilakasan ang volume ng radyo. Well, kung medyo nanginginig-nginig ka pa, medyo may amoy-amoy pa yung hininga mo at kakagising mo lang. Sige muna, breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Na-relax ka ba? At parang medyo nabahuan ka sa breathe in, breathe out ng katabi mo. Anyway, ako pa rin na makakasama nyo buong hapon. Mula 3 to 6 p.m. yan. Kaya sa lahat ng mga inaantok, sa lahat na wala pang ginagawa hanggang ngayon, akala mo naman talaga, ang daming ginagawa sa trabaho, yun lang naman ginagawa, pumapasok para kumain at chumicha. Magbabalik pa rin ako maya-maya lamang. Mag-usap-usap tayo. Lalo na ngayon, mainit ang panahon, masarap kapag may maganda kang kausap. For now, makinig muna ng feel-good music. Ngayong feel-good Thursday, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang Metro 97.7